Alright guys, good morning. So papunta kami ngayon sa Minalabak, Camarines Sur. So ang plano sana kukuha kaming mga magandang spots doon, pero naimbitan tayo sa piyesta. Kaya uunahin muna natin ang pagpunta sa kapestahan ng Salinggugon. Kasi kain muna tayo ng masarap na pagkain sa isang bahay doon sa lugar na yon. And then after namin makipiyesta, susubukan namin daanan yung Busak Falls na matagpuan sa Hubo, Minalabak. So and then maghaparin tayo ng mga gandang spots doon kung kaya pa ng oras. Alright, so yun, palis na kami at the moment. Mag-alas 7 ng umaga. Alright guys, habang tinatak namin ang kalsada papunta sa barangay Salinggugon, meron kami dito nakitang viewing deck kung saan kitang-kita mo yung baba. Ito yun, oh. Grabe, ang ganda dito. Wala kang ibang makikita dito. Puros lang mga kakahuyan sa baba. Ayun, berdeng-berde ang kulay. Ayun, bundok. Ito mga kakahuyan sa baba. Ayun, halos wala pang mga bahay na nakalagay o anumang establishmento nakalagay dyan sa baba ngayon. Ito yung kalsada. Doon kami galing. Papunta kami doon sa may unahan. So pag tagos namin sa una-unahan na yan, karagatan na yan. Nandyan na yung barangay Salinggugon. Tapos ito naman sa likod namin, bundok yan, oh. Binapagad ang spot. Ano, baby? Antok na? So yun, pinakita ko lang sa inyo ang isa sa magandang spot na makikita nyo dito pag papunta kayo sa barangay Salinggugon. At least kung pupunta kayo dito, aware na kayo kung ano yung magandang spot na makikita nyo dito habang tatahakin nyo ang kalsada papunta sa dulong barangay ng Minalabak, Camarines Sur. So grabe, ang ganda. Ayan, no? Ayan, dire-diretso na kami. Let's go. Leather jacket on in the snow. Always such a cool guy. New life, new clothes, but baby, you're the same. I see it from afar. You haven't changed a bit. And you still make the same tired jokes. Thank God that I moved on, but heaven knows how you broke me down. Alright guys, so kakatapos lang namin kumain dito sa Rosanes family. So hindi na namin kinuha ng vlog kasi syempre busy ang mga tao doon. Ngayon papunta na kami sa karagatan. Hindi namin naasahan na maimbitahan kami dito sa lugar na to. So yun na yung karagatan. Ayan, no? Pupunta tayo doon and then palipad tayong drone dito sa lugar na to. Grabe, busog na naman kami ni Ali. Nakapalaban niya ako dito. Ang daming tao dito nung pumunta kami dito nung nakaraan. Wala pa. Walang katao-tao dito kasi hindi naman kapestahan. Pero ngayon grabe, punong-puno na naman ngayon ng tao dito sa barangay na to. Punta lang kami doon sa may karagatan para mas makita namin ang magandang spot dito. Ayan. Mamaya daw alauna may parada dito. So kailangan natin magmadali kasi baka abutan tayo ng traffic dito at hindi tayo makalabas. Ang pagkakaalam kasi isa lang ang daan dito. Pero kung pupunta kayo sa may hello mo. Shout out boss. Kasi yung karagatan dyan, no? Tapos kung tatagos kayo dito sa bandang kanan ko, ang hirap ng daan dyan. Talagang mahirapan tayo kasi lubak-lubak ang daan tapos bundok na yan. So kung nakita yung vlog ko doon na dumaan kami gamit yung sasakyan ko, ang hirap. So ngayon, dito tayo pupunta sa karagatan na to. Lagi. Pwede makidaan. Ito yung dagat dito. So ito yung karagatan dito. So ito kasing anak ko nag-request sa akin kung pwede daw lumangoy sa karagatan. So pagbibigyan natin ngayon kasi hindi na rin mainit, oh. Ayun. Ito yung karagatan dito. Mga bato.
Eh, ang dami din nailigo kahit pa paano. that you can't sleep at night. Oh. So, pwede ka na maligo dito, baby. Ha? Ligo ka na? Ha? Ligo na. So, nung pumunta kami dito sa lugar na to, grabe yung ulan. Dumaan kami doon sa may bundok na yan kasi sa likod niyan, medyo elevated na. Hindi medyo talagang elevated na yung lugar. Ang hirap na ng kalsada kasi lubak-lubak tapos sinabayan pa ng ulan. Kung napanood niyo yung vlog namin dito na tumawid kami from Bagulatao going to Salinggugon, kaya nahirapan niya sakyan. Lalo na doon sa may mismong tuktok ng bundok na yon na kung saan ang gilid bangin. So ngayon, mainit ang panahon kaya yung vibes dito, mainit pero hindi tayo nahirapan pumunta dito sa lugar na to kasi hindi madulas yung kalsada. And then, ayun, sakto pa piyesta kaya maraming tao. So, maligo muna tong anak ko. Alright? Alright guys, at the moment ay nandito kami ngayon sa karagatan ng Barangay Salinggugon, dito lang sa Minalaba, Camarines Sur. So, ito yung spot namin dito ngayon. Ayun, oh. Buti nga natakpan yung haring araw kasi kung hindi sobrang init ng panahon. Pero balanse naman yan kasi kahit sobrang init ng panahon ngayon, pag bumasa kayo ng tubig dito mula sa karagatan, ito ginagawa ko ngayon, medyo malamig naman ang tubig ngayon. Kaya kahit mainit, magbabalanse yung init at lamig, diba? Kahit nga mainit ang panahon, maraming lumalangoy dito ngayon, no? Ayun, no? Yan ako. Tapos doon sa dulo nakapunta na kami doon. Meron doon tinatawag na sandbar na kung saan sa tuwing alas 6 ng umaga lumilitaw siya. Pero pagdating ng alas 7 wala na, lulubog na siya. Nakakalungkot lang isipin kasi nung nakarating kami doon sa lugar na yon para saksiyan ang sandbar na yon, nawala na. Konti na lang yung nakita namin. So kung makikita nyo maraming tao ngayon kasi kapistahan dito sa lugar na to. Yan, no? Grabe, ang ganda dito. Doon sa kabila, ano na yan, Bagulatao. Ito naman yung Salinggugon. Ito ang barangay na yan. At doon naman ay Hamurawon, kung hindi ako nagkakamali, kung tama yung pronunciation ko. Doon sa dulo, Hamurawon. Napakaganda sa lugar na yun. Halos sa palibutan tayo din ng karagatan, tapos kabundukan. Ayan, no? Mamaya magpapalipad tayong drone para at least makita niyo yung ganda ng barangay Salinggugon. Kasi noong pumunta kami dito, talagang sobrang ulan. Hindi makapalipad ng drone. Pero ngayon, since maganda ang panahon, ito na, nagpakita na yung haring araw, mainit na. Kaya kahit pa paano, makikita natin yung view ng barangay Salinggugon. Lalo na grabe ang tao ngayon dito kasi kapistahan niya. Eto na, mainit na, balance yung lamig at init, kaya kailangan natin magbasa para kahit papaano yung init na naramdaman ng ating katawan ay maibsan. Alright, so balik na tayong drone, let's go.